Hello po mga Lods at welcome back po sa channel. So update ko po kayo mga Lods sa Qualpol na solar panel na ginamit natin. So ang Qualpol ginamit ko, inilagay ko dito sa Illijoy for testing lang. Kasi nga makita nyo dyan wala ko circuit breaker. So ang Qualpol na solar panel na brand ay malakas pong magkarga ng battery. So ang sabi nga natin, ang 200 watts na solar panel ay meron pong IMP na 10.2 ampere. Pero ang Qualpol po, dito makita nyo, sa ngayon po, alauna medya, medyo may kalakasan po ang hangin dito ngayon kasi nga may Christine Bagyo po tayo. So medyo malakas po ang hangin dito pero mainit naman po dito sa amin sa Iligan City, sa Mindanao. So makita nyo dito, naka 7.9 ampere po ang Qualpol na solar panel. So, sinabi nila, baka picky daw yung binili natin. Pero ang masasabi ko, malakas po kasi umabot sa 9.6 ang IMP. So, okay na yun mga Lods. Dito ang ginamit ko, Illijoy. Pero yung mas update na gusto kong i-share sa inyo, para mas excited po kayo, nakahanap po ako ng bagong solar charge controller na tinatawag nilang buck converter. Kapareho po ito sa Illijoy pero nakita ko dito sa solar charge controller natin wala naman siyang brand pero nakalagay doon na naka back converter. Meron din siyang tinatawag na step up at step down. So ang step down yun ang ginagamit sa 12 volts at saka sa 24 volts. Pero kung step up abot sa 36 volts hanggang 90 volts po ang step up dito. So, ideal gamitin sa mga e-bike. Kung mag-charge ka habang tumatakbo ang e-bike mo, pwede kang gumamit doon. Pero ito, parang 12 volts to 24 volts na charge controller na buck converter. So, ang surprising po dito, mga Lods, gusto ko i-share sa inyo para mas excited po kayo dito. Kasi, napakalakas po niyang magkarga. Malakas pa siyang magkarga ni Illijoy at saka ni Samdun controller. Ito na gamit tapos napakamura mga Lods, nasa 1,000 lang. Compare dito na 4,800 na Samdun at saka 3,000 na Illijoy. Ang maganda pa dito sa nakita natin na charge controller, meron siyang exhaust fan, hindi siya madaling uminit. Compare doon sa 400 watts na Illijoy, walang exhaust fan. Tapos maraming advantage po dito mga Lods, kaya hindi ko kayang ipaliwanag mo na ngayon. Sa next video, sasabihin natin, paano siya gagamitin ang mga control, bakit mas powerful siyang gamitin. Tapos, kung makikita nyo, isi-share ko sa inyo dito, kung makikita lang, sasabihin ko, ang 800 watts dyan na Samdun, hinati ko sa dalawa. Ang apat na Tiger Neo natin na 200 watts. So, hinati ko 400-400. Inalagay ko dito, at saka dito sa bago natin na charge controller, na buck converter. So, nakita ko, napakalakas po, mga Lods, magkarga. So, share ko sa inyo kung makita nyo dyan. Medyo palakihin ko na lang ang video dito sa tagiliran para makita nyo. Dito po sa Samdun natin, nilagyan natin ng kilometer na DC indicator. Meron siyang 13 ampere na na-produce sa IMP dito sa Samdun. Dito naman sa bago natin na charge controller, 15.4. Dito 13.2 ampere. Dito naman sa buck converter natin 16.3, napakataas mga Lods. Tapos ang lakas po ng hangin dito, medyo hindi ganun kalakas ang sikat ng araw, pero malakas pong magkarga. Tapos ang na-harvest niya na power 172, makikita ba? 172 watts. Pero dito sa kabila, napakalakas, 223, mga Lods, tingnan nyo gaano kalakas. Tapos 13.5 ang ampere, 16.5. Kung ikumpara naman natin sa Illijoy, ang Illijoy nasa 13.75 ampere sa IMP, sa pagkarga sa battery. Kaya mas malakas po itong bago na discovery natin na buck converter na solar charge controller. Halos itong Samdun natin at saka itong Illijoy magkapareho lang sila. Naka 13.8 dito, 13.6 din po dito. Halos pareha lang. Pero itong bago na discovery natin, umabot siya sa 15.2. Yun ang pinagtataka ko. Bakit po ang lakas dito magkarga? Tapos hindi siya madaling uminit mga Lods kasi mayroon siyang blower sa loob. So ayan, kung makikita nyo. Kaya mga Lods,
sa next video natin, update natin itong back converter. Bakit napakalakas niyang magkarga ng battery? Kaya sa ngayon, kahit po malakas ang hangin dito, hindi naman ganun kalakas ang init. Pero napakalakas po ng karga. Pakita ko sa inyo dito, doon, dito mga lod. Dito, pakitingin niyo dito. Yan po ang LBD natin na 12.8 ang battery natin. Gumagamit lang tayo ng 396. So dito po sa ngayon, nag-brown out dito ngayon mga lods, kasi nga ang lakas ng hangin. Ang napoproduce po sa 200 watts, sa 400 watts na Samdon ay 13.7, 175 watts. Pero dito sa bagong na-discovery natin, ang produce niya 15.4. Tapos ang power niya 220 watts ang na-harvest po dito mga lods. Napakaganda. Tapos makita mo ba ang mga indicator? Hindi katulad sa Samdon na kailangan mo bang pindutin para makita mga lods. So pakita ko sa inyo, pindutin natin. Naka-shut off lang. O ayan. Naka 14 to 13 ampere lang. Makita ba? So nilagyan ko ng kilometer dito mga lods para makita. Yan, nilagyan ko. So dito 13.3 ampere. Pero sa bagong solar charge controller natin, naka 16.3 ampere. Napakalakas mga lods. Makita nyo. Kaya mga lods, sa next video, hintayin nyo po, i-explain natin kung paano gamitin ang back converter na napakalakas na pure MPPT solar controller mga lods. So hanggang dito lang muna tayo mga lods. At saka, salamat po sa panonood.